Good day po teachers! Welcome back po dito sa Learning Pal where we share the latest depended news and updates and free educational materials. So good news po teachers, alam naman po natin nung nakaraang araw po ay napirmahan na po no? yung ating uh, implementing rules and regulations para po sa expanded system of career progression for public school teachers or EO174 series of 2022. Ibig sabihin po nito ay magkakaroon po ng mga bagong positions like Teacher 4, Teacher 5, Teacher 6, at Teacher 7, at Master Teacher 5. Sa pamagitan po nitong IRR for Expanded System of Career Progression for Public School Teachers ay mag accelerate na po yung ating career growth of teachers para po wala na po mag-retire na Teacher 1. Okay, so ito po yung napaagandang balita. So, ang tanong po ng madami na natanggap po natin ay, kasama po ba lahat, alal na po ang senior high school, sa expanded system of career progression for public school teachers? So, tignan po natin dito sa draft na nakuha po natin ng uh, IRR, na expanded career progression system. So disclaimer lang po teachers bago po tayo mag-start ito po ay an official document at hindi pa po ito yung final document na ilalabas po ng DepEd. So ito lang po ay na research po natin nakuha po natin online. So dito po sa draft na nakuha po natin nakalagay po na let me read po this policy provides guidance to human resource management officers Human Resource Merit Promotion and Selection Board, Finance Administrative Officers, Head of Offices, in the Regional and School Division Offices, Teachers and other stakeholders on the implementation of the Expanded Career Progression System in DepEd pursuant to EO 174, and the systematic and competency based process of teacher promotion through reclassification of teaching positions. It covers the basic principles and general policies as well as the specific guidelines, tools, procedures, and criteria that shall govern the entire reclassification process from application to appointment to the reclassified position. So, nagbigay lang po ng overview on what is ito pong about po dito po sa expanded career progression system. So, this policy shall exclude the process and criteria for recruitment, selection, and appointment to teacher one position. So, hindi po ito kasama sa mga nag apply pa po na maging teacher for teacher 1. The existing hiring guidelines for teacher 1 position shall govern the original appointment to teacher one positions. Kung ano po yung current policy for hiring for teacher 1, yun pa rin po unless otherwise repealed, modified, or amended by subsequent policies. Kung magkakaroon po ng bago na namang uh, policies na ilalabas yung DepEd. These guidelines, ito na po, cover the reclassification of the following positions in all elementary and secondary schools, including senior high school. So, lahat po ay kasama po dito po sa expanded career progression system. So, ano po yung mga class ibibigay po ng career progression system? So, we have teacher, 1, 2, 3, 4, 5, 6, hanggang teacher 7 po. And then, ang equivalent po na salary grade ay 11, 12, 13, hanggang salary grade 17. For master teacher, kung dati po ay hanggang 4 lang po, 1, 2, 4. master teacher 1, 2, 3, and 4, ngayon po ay meron pong master teacher 1, 5 na meron pang equivalent na salary grade na 18, 19, 20, 21, and 22. Then, meron pa rin po tayong school principal na meron pong school principal 1 na level 2, 3, and 4 with a salary grade of 19, 20, 21, and 22. So, yan po yung kanilang mga class. So, ano po yung mga hindi kasama dito sa Uh, expanded career progression system so this doesn't apply to positions belonging to the following job groups so we have guidance counselors and guidance coordinators school farming coordinators vocational instruction supervisors school librarian 1 2 and 3 and other positions in the library service group teaching positions in non ed managed schools community learning centers such as Philippine High School for the Arts, National Academy for Sports, and other school and community learning centers. Kasama rin po dyan ang Philippine Science High Schools, state universities and colleges, uh, junior high school and senior high school programs, in laboratory schools. So hindi po sila kasama dito sa expanded career Program system dahil meron po silang sariling sinusunod sa kanilang salary scale and also teaching positions in Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao or BARM. Other positions that are neither specified in EO 174 nor specifically identified by the DepEd as covered by the system. So, lahat po ay kasama po sa expansion career progression system at uh, meron lang po of course sa mga job groups na hindi kasama. So, approve po tayo dyan sa ating mga kasamaan sa senior high school. So, good news po yan. So, yun lang po muna, teachers, and thank you po for uh, subscribing and for following all our videos para po uh, updated po tayo sa mga latest news about TEPED. At next po natin na uh, pag-usapan is ano po nangyari, no, sa items ng head teacher, and ano po yung mga salary grade na equivalent po nan. So, yun lang po muna, teachers, at maraming salamat